Hi guys, welcome to my guys. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung problema ko sa cake ko. Si daddy kasi ga, grabe, walang imikan talaga dito ga. Yung, yung nakita ko ga, na nasira yung wedding cake ko ga. After ko sa Astoria, oh, Hotel, okay pa siya. Kasi dalawang, at yung wedding cake ko kahapon December 17. Ayan, si Kuya Alvin, mabuti na lang close namin itong bata na to. <laughs> Kuya Alvin, nagpabuksa sa akin ganito raw yung wedding cake niya. Tapos tutor, tapos binayaran niya na rin ako. 5,900 ato. Ah, tapos ko nga, 5,900 ba yan? Hindi ko makita. O, oh, 5,900 yan ga. Ayan, kung nakikita niyo December 17, sobrang tambak yung pa-order As in, ang dami Tapos, tatlo ang wedding cake uh, Dalawa yung Ano nga ito? Dalawa yung Fondant namin Tapos, ganun Basta, ang dami talaga ga. Tapos, may mga customized cake pa Na iba-iba Tapos, may catering pa kami That time Kaya, hindi namin alam Kung paano namin pa Eh, ano ba Hati-hatiin yung time namin ga Tapos, isa nga ito sa fondant ga, Yung kay Kuya Alvin Then, ito na Ang nangyari dito is Okay naman. Maganda yung gawa namin. Tapos, syempre, alam nyo na, kita nyo naman, matigas yung chocolate. Tapos, medyo, pinag-anuhan ko to ng tie, ng effort talaga ka. Kasi, medyo mahirap to gawin. Hindi naman siya totally mahirap talaga. Kasi, may stencil siya ga. Ka. Kaya, medyo stressful siyang gawin. Kasi, dahan-dahan ka dapat para, hindi mo gagalawin yung cake eh. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung stencil ng cake natin. Tapos, syempre, ito, paniling method pa rin yung ginawa natin. At, Alam niyo na rin naman yan yung proseso ng pig. Pagagawa ko sa inyo. At, at, ayan, proceed na tayo sa pangalawa sa upper tier ng ating cake. Upper tier ba yan? Okay. Yan, inano ko na. Mabuti lang talaga dyan din sila. Rin. Medyo ano pa yan ako dyan ka? Hilo pa. Kaya nakaupo ako. Kaya eh. kung napapansin nyo, nakaupo lang ako. Ga? hindi ako nakatayo. Nagtatayo lang ako kapag nagpapakinis ako ng fondant tapos upo ulit agad. Kasi nga, syempre, yung pakiramdam ko hindi pa rin maganda kahit papano. Dinadala-dala ko lang ga yung aking pakiramdam. Pakiramdam talaga. <laughs> hindi ko ba alam bakit ganun? Pero okay naman ako. Wala namang masama sa pakiramdam. Wala namang masama sa ano ko lahat ga. Walang masakit sa akin. Hindi ako nahirapan na kung ano-ano. Yun lang talaga. Yung ulo ko lang talaga. Para akong, alam niyo, parang dinuduyan ng konti. konte lang naman, hindi naman total yung bagsak ka talaga, yung nagba-blindness ka talaga, yung, um, yung dumidilim yung paningin mo, hindi naman ganun talaga hanggang sa doon. Siguro sa pagod, pero hindi, nakakapahinga na tulog nga ako. Kaya lang si baby nga, sige ka didi sa akin nga every two hours, minsan one hour, gising na siya. Tahirap, nahirap na hirap ako. Tapos ito na, nililinis ko rin. Tapos kung gusto niyong malaman kung ano yung stencil ko dito ga, yung whipit na pure, tapos yung konting, pinaghalo ko yung whipit na pure, tsaka yung whipit na hindi ay yung na-mix na para hindi siya ganun talaga ka Uh, translucent, transparent yung kulay, translucent ba yan, para maganda yung pagkakaputi niya. Tapos nilagyan ko siya ng konting brown, tsaka ivory na kulay, para maganyan siya ng ano, para magaya natin yung ginapagayahan ni Kuya albina na design. Kasal pala nila ni uh, tsaka ni Attorney Cluden. Ayan, ni Cluden pala, Cluden. Tama ba? Baka, baka kasuhan ako nito gahan ni Cluden, kaya yung pagbanggit ko pala, ginamarder ko na agad yung pangalan niya. Kung may bibi, ipapakita ko sa inyo mga pangalan kung gaano kagaganda at kapupogi ng mga bata na yan. Ayan. Tapos, Ayan ah, pati yung dito. Medyo nahirapan nga ako ga sa stencil kasi nga ah, hindi ako sanay kasi ganyan ako mahilig sa, hindi ako sanay sa stencil design. Tapos syempre, wipit yung gamit natin. di ba? sabi ko sa inyo, wipit lang malakas kahit saan ginagamit ko. Yan siya kung saan saan. ba? Diba? Kaya laki-laki talagang tulong sa akin yung wipit ng Bakersfield. Da, ano pang ginaintay nyo? ba? Diba? Ang ganda ba? Diba? Ganda nyo. O, oh, ganda siya talaga pagka ano, pa, tingnan kapag kaganyan yung mga pang design natin. May stencil. Yan ko papan papansin nyo hindi ko na ano, kasi may linyahan na to. Kasi mataas to yung cake eh. Ano to siya, ah, uh, 8 x 7, tsaka 6 by 7, medyo mataas. Tapos yung gold na pamaypay, ginawa ko lang yung syaga. Pero hindi ako nagandahan kasi masyado siyang glossy sa ganitong type na parang medyo rustic na design. Hindi siya, hindi siya nagbagay, di ba? Dapat yung kulay dyan sa parang pamaypay is medyo Basta ganun, medyo ma light, light lang siya, hindi siya makinang na makinang. Then syempre yung mga gold natin is non-edible. Then yung ating mga design na yan, yung mga buntot-buntot, uh, medyo mahal yan ga. Isang buntot lang yan ga, parang 80, 70, or 90 pala sabi ng asawa ko. Tapos yung mga dried flowers na yan is 900 per bundle. Isa lang naman yung binili ko, parang 150 lang ata isang ban isang ganun lang, isang stem. Sobrang mahal talaga ng ano na yan ng tawag dito ng mga dried flower. Kaya iniingat-ingatan ko talaga siya ga na makarating siya na maayos at makita nila na maganda at talagang kasira-sira yung wedding ko. <laughs> e non ho mai avuto idea! Non ho mai avuto Ah, non ako ng emotion ko ga. Ayan ga. nakita nyo ga. Ayan, tapos gold lang yan. Gold na Chef Master. Yung piniwinisi-kwisi ko dyan. Tsaka konting flavorade ng mocha flavorade. Ayun, nag Pinalitan ko na yung pamaypay. Di ba mas maganda siyang tingnan kaysa sa dun sa gold na gold talaga na. Super kitang-kita talaga. Tapos pag lingon ko ga, nag-ausap kami ng asawa ko. Galing kami ng Astoria Hotel. Ito yung nakita ko ga. Super wala na akong imik tapos hindi na ako hindi ko na ginaimik si as asawa, yung asawa ko kasi nilagay niya pa naman ga sa pan fondant yan ga yan yung pan yung nilagay niya kasi marami kami wedding cake tatlo di ba yung iba nilagay niya doon yun pa yung mga icing ilagay niya dito sa pan supposed to be ilalagay niya yung mga icing dito sa pan hindi doon sa aking sa pinulit board yung pinulit board pang ano talaga yan sa aming mga fondant kasi nga mabigat masyado yan Siya, lalo na all edible hindi eh, ko talaga ini meka sawa ako na pm na lang kay kuya sabi ko sa kanya oh yung 4pm sabi ko kuya papunta pa lang kami wala pa yung sira yung cake ga ha nasa astoria hotel pa lang ako then sabi ni kuya yan sige landaw cake landaw kahit malate naman okay lang naman pagdating naman namin doon mamaya papakita ko rin sa inyo tapos yan sabi ko nga as to set up muna ako ng dalawang wedding cake tapos maya-maya ga siguro mga bandang 4 past ito na, message ko na siya. Piniem ko na siya. Kuya, what time yung reception nyo? Kaya lang naisip ko nga, baka hindi na siya makareply kasi nga, ano nang ano niya, ceremony na ng kasal nila. Alam nga naman, mag-disturbo kapag na magtawag ka pa. Ayan, kaya sabi ko nga, nagulat nga ako kasi hindi na nalagay ni kuya mo sa plywood. Sabi ko, tapos sabi ko, ibabalik pa namin, baka pagdating ko doon, wala na, aray, Diyos ko, harapan pa naman yung cake. Harapan yung cake, gara, matahiya, hiya ka doon mag-set up, set up na wedding cake. Ayos nga, wedding cake mo doon ka sa harapan, ka start na yung wedding, di ba? Kaya ang ginawa ko ga, diretso na lang kami sa iko kuya, diretso na lang kami, anahan uh, na lang kita. At tawaran na lang kita. Naayos ko naman ng konti. Ito ga yung ginawa ko para ano. Tapos sabi ko nga, sabi ko nga sa kanya, uh, ito kuya, inayos ko na lang, tinula ko na lang yung wedding cake. Mabuti na lang talaga may natira akong uh, edible flowers. Then tapos ito na nga, diretso na kami sa ano, sa hotel. Pagdating namin sa hotel, syempre, ano na, wala talaga hindi ko na umiwi -im sa asawa ko. So, super sama ng talaga, na nasira yung wedding cake ko. Kasi, alam niyo yun yung hirap nating mga baker, di ba? Yung pinaglaanan natin ng time, yung cake natin, tapos masisira, i binayaran ka ng customer, tapos nandoon sa wedding, i-display, -di may konting sira. Parang naiiyak na ako gaano time na yan. Sama so, talaga ng buubuga, grabe talaga. Yag ako imik-imik sa asawa ko. <laughs> time na yan. Hindi ko alam, hindi ko alam kung sino sisihin ko ga eh. Pero syempre, ayoko na rin manise eh, para wala na bang ano, wala na ano. Pero kinakausap ako ng asawa ko, tapos ito, tinignan nga nila sir, sabi nila hindi naman daw malaka, malaki talaga yung sira sabi niya itulak na lang daw tapos italikod lang daw sa uh, mga ano kasi wala naman daw nakaupo doon sa likod sabi niya kaya mabait yung mga ano mga shout-out sa uh, staff ng Princessa Garden Hotel Paradise tama ba Paradise? Ay wala palang Paradise sorry asisa pala yun tapos ito na dating na namin gapin natong niya <laughs> siya ga. ko na lang siya para lang mabalik lang ng konti. Makapal yung chocolate diyan pero iwan ko Ano nangyari diyan. Masyado kasi ga ka, hindi pantay talaga yung ano namin yung ano nasa sakyan, yung upuan tapos binatungan manipis ganyan. Tapos tapos ayan nilagyan ko na lang mabuti yan ng inatira na flowers doon sa bulak sa cake sa Astorias. Ang ginilagay ko nilagay ko doon sa may crack. Tapos ang tapos tinula ko nga yung cake ko napansin niyo yan na ah, nagbalik ko na ng konti yung cake tapos maganda na rin naman siyang tingnan kahit papaano pero nga yan pa rin syempre yung lungkot pa rin sa dibdib -dib, sa isip sa puso hindi mawawala yan lang <laughs> 계고 Parang gago lang. Ayan, tingnan nyo ka. O, oh, ayan. Tapos nilagay na namin na asawa ko. Sabi ko, wag na natin ilagay sa riser. ayun nag nagkalma na ako ka kasi na ng yung konti yung wedding cake. Ayan siya. Yung likod niya. Ay, bulaklak na rin yung likod niya. Nilagyan mo na rin. Tapos sinukawakan ko na dyan yung stencil ka. Pero okay pa rin kasi yung iba hindi pa rin naman natanggal. Ayan, mabuti lang talaga. May dala kami mga gloves. Kung wala, just ko, mabuti na lang. Ay, di lagi to asawa ko rin kahit paano. Kasi kung hindi, may gan. Mahuyan ko naman talaga ako. Mahuyan. Hindi ko talaga siya pansinin kahit kailan. Walang siya. Uh, ano rin ako Kulambo. Out of kulambo. Gin siya ga. Sabagay, hindi naman kayo ga pala. Nakalala ko. Kas, pala yung katabi ko lagi. Si daddy sa kabilang kama. Kaya yeah, hindi ko rin pala katabi. Kaya pala siguro kahit magano siya ng kasalanan, okay lang. <laughs> ga, ito ga. Tapos ang nangyari dito ga, yung mga non-edible flowers pala ga, eh sinuhugasan yan ga kasi syempre may mga gamot-gamot yan nililagay para sa dried flowers, diba? Ayan. Tapos, ang nangyari na dito is hinahanap ko yung stuff ng Princessa Garden kasi nga sabi ko hindi ko na ilalagay sa riser I inform ko lang sila baka kasi buhatin nila yung cake at mas talong tuluyang masira eh sabi ko sana kay mga staff na Princessa Garden hindi ko sila mahagilap nagataupo ako dun sa so, isang yun yung parang kitchen nila doon eh ayan ako kung pumasok kasi nga uh, syempre staff ano lang yung doon di ba uh, bawal pumasok yung mga hindi staff doon baka mayan pasok-pasok ka doon di ba mahirap na baka galitan kaga kaya taupo, taupo hindi ko na inform ang ininform ko na lang si Kuya na lang yung kasal na lang si ko, Kuya nilagay hindi ko nilagay sa riser ha kasi pag ilalagay ko sa riser baka masalo ako natakot baka masira hindi panay eh ayun mabuti na lang na gusto naman ni Kuya Alvin syempre naklo din. At syempre ka, hingi ng, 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 bride or groom, nag-discount nag pa rin ako ng 1,000 pesos. Tapos hiningi ko sa kanya yung Gcash. Tapos hiningi niya rin. Sabi niya, ate, para sa to yung Gcash na hiningi? Sabi ko, ano mag, mag ano, ko discount? Isang libo? Sabi niya, wag na raw. Sabi niya, ang ganda nga raw kasi. Tapos sabi ko, ah, mag-discount ako. Sabi ko, ganun, ay, nasend ko na yung 1,000. Ayan, nasend ko na ang 1,000. Di diba? <laughs> Sayang kasi mas, maaga ka sana nag-reply kuya. sana hindi ko na na Sayang din yung isang libo rin yun. Siyempre, <laughs> shoutout ako kay Kuya Alvin Andrade at kay Clodine, Kay Attorney Claudine, ayan. Happy, happy, happy wedding. Wedding ba? Oh, congratulations na. Ah. Ayan, salamat. Salamat sa pag-intindi. Oh, di ba? Grabe. Abang ipakiss pa sila. Ito pa. Grabe. Pag-intindi. <laughs>